Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng video about how to clean the air cooler. May nagre-request kasi sa akin about sa unboxing, doon sa video na nag-unboxing ako nito, how to clean the filter and the container inside. So, umpisahan na natin guys. So, ito na yung guys, i-demo ko kung paano linisan ang cooler na ito. May dami kasi nag-request dun sa previous video ko na yung unboxing sa cooler na ito. So, ganito siya linisan guys. Ito. Kung gusto mo siyang yung malinis lang yung yung as in hindi mo siya masyadong linisan, as in hindi mo kailangang hugasan yung niya, yung container niya sa loob. Ganito lang guys. Ito kasi dito sa button, ditong part na ito, dito may siya, may guma dito, may rubber na pwede mo siyang hilain at lalabas na yung tubig. Hilain mo lang siyang rubber dito sa baba niya guys. O, sa pinakababa may rubber. As you can see this one. Ito. Ito siya. Hilain mo lang. So, ialog-alog mo lang yung tubig. Tapos after, bunutin mo ito. Lalabas na yung tubig. Ito yung labasan ng tubig. Kung need mo naman na linisan talaga, pwede mong masabunan itong buong sa loob. Itong niya, itong container niya, ito buo sa loob. And pwede mo ring malinisan yung water curtain niya, yung filter niya. Ito ang gagawin nyo guys is, na-try ko na kasi pero hindi ko lang kasi na video nung time na yon. Na-try ko na siya buksan. Tanggalin mo itong screw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 screw. Tapos, tanggalin mo siya. Tapos, dahan-dahanin mo lang siya pagbukas. Tapos, pati itong filter matatanggal. Tapos, pwede mo siyang masabunan sa loob. Itong na ito. Pwede mo siyang sabunan. Kasi, nung chinachat ko yung kasi yung sealer nito sa Lazada kung paano siya buksan, ang tinuro niya sa akin is ito daw, hilain ko lang ito kasi 'di ba parang may siya. Pero ginawa ko na, hindi siya mahila talaga. Hindi siya mahila. So nag-experiment na lang ako kung paano siya. So tinanggal ko itong mga screw na ito lang, hindi ito kasali sa taas. Ito lang sa baba ito. Tinanggal ko siya. Tapos ayun, nabuksan ko na talaga siya. At saka nahugasan ko yung filter niya ito sa loob. Dandahalin nyo lang guys para hindi ma-deform yung curtain niya, itong filter niya, kasi nakaset-set siya. So para hindi siya ma-deform, dahan-dahan lang paghugas. Ganon lang guys siya ka-easy. At so far, ilang months na to sa akin? 7 months. Maganda naman yung niya. Until now, pa rin siya. Gumagana pa rin at saka malamig. Siyempre malamig pag lagyan mo siya talaga ng ice dito. Palagi ko siya nilalagyan ng ice dito guys. Yung container na 4 container niya, yung galon, hindi ko siya nagamit. Direct ko lang nilagyan siya ng ice dito. Ayan. Malamig pa naman siya guys. Hindi naman siya nagbago nung binili ko. Ganon pa rin yung effect niya. Maganda siya. Chinese lang yung nakalagay. So, hindi ko alam kung talagang nito. Instruction niya kasi nga Chinese nakalagay. So, yun lang po. Sa mga nag-a-ask po na how to clean the filter and the container inside, yun lang po. Pag lang, hilain mo lang dito. Ito sa may rubber dito sa baba. Lalabas na po yung tubig. So, kung gusto mo niyang 100% talaga na malinis, pwede mo siyang mahugasan sa loob. Tanggalin mo itong screw sa
yung itong 10 screw ito. Tanggalin mo lang siya. Tanggal siya, pwede mo siyang sabunan dun sa loob. Tapos yon. So sana po nakatulong at thank you.